Are po, are yung pulong are, tay? Nandito ako sa Banday Dagat sa Barangay Lasareto. So kinonfirm ko kay tatay, wala kang bayad doon sa pulo, bangka lang yung babayaran. Magkano kayong bangka doon, tay? Ano yung isa? Yo, what's up mga tol? Kamusta? Kamusta na kayo? So ayan, at umaga ngayon. So kung naalala niyo mga tol, katulad nung sinabi ko sa inyo nung nakaraan na meron ditong isla sa amin, based on my research, nalaman ko na yung pangalan niya, Harka Piloto, o tinatawag nila na pulo. Pero gusto ko kasing ma-confirm kung ano ba talagang totoong impormasyon, kasi sabi ng mga napagtanungan ko, gaya ng mga nakaraang vlog ko, wala daw bayad doon. May nagsasabi naman na meron na may-ari ng isla, may nagsasabi na mag-renta lang ng bangka, tapos pwede lang pumunta doon. So ang gagawin ko ngayon mga tol, may pupuntahan ako na talagang legit na nag-handle ng isla. Kasi may napanood akong vlog na nakalagay doon sa description niya at nabanggit nung vlogger na yon na punta lang daw sa isang barangay dito. Meron doon bantay dagat na nangangasiwang island na yon. So doon daw pwedeng magpaalam. At sila mismo yung magbibigay ng bangka ng service niya, magbabayad lang kayo. So i-confirm ko yun mga tol, yun yung pupuntahan natin ngayon. Alright, let's go. So dyan yung barangay na yun mga tol. Pag diretso to mukhang dagat. So dyan natin hahanapin yung bantay dagat. Tapos dun tayo magtatanong para sigurado yung makuha nating impormasyon, hindi kung kani-kanino lang. So ayun mga tol, mukhang dagat ngayon dulo, natatanong ko na. Mukhang dagat na nga. So ayun mga tol, bantay dagat po ito no? Ayun bantay, nandito ako sa bantay dagat sa barangay Lasareto. So kinonfirm ko kay tatay, wala kang bayad doon sa pulo, bangka lang yung babayaran. Magkano kayong bangka doon, tay? Ano yung isa? 250. 250 ang isang tao po. Ano po yun? Pag hinatid, halimbawa hinatid na tanghali, papasundo kayo na bukasan ng hapon, pwede po yun? Pwede yun. Yun na po yung 250. Magdadagdag din kayo. So yun ay ano eh. Pagka kayo mag-overnight, ay ibang kanon. Ibang bayad sa bangka. Ay kung ano lang po, papadrop lang doon, hindi na magpapahintay. Ganun nga. Oo. Babalikan kayo sa kinabukasan. Ay siya, magdadagdag na lang. Ay kaya ako po kinonfirm, gawa ng nag-research ako sa internet, wala akong makita na impormasyon. Kaya pinuntahan ko mismo dito. Taga dyan lang po ako sa, ano, sa Santa Monica. So ayun, kinonfirm. Ano pong pangalan niyo, tay? Renato Dolores. Yan, kay tatay Renato. So yun tay, salamat, siguro babalik na kami sa 20 kasi palawas sila galing ano eh. Oh, Manila. Sige po, salamat. Ayun, may nako na tayong impormasyon mga tol. Silipin ko kayong dagat. Are po, are yung pulong are, tay? Are ho, private chat ito no. Dito sa pulong ito mga tol. Dito lang pala ang bantay dagat na ginaganon. Ayun. Ito pala mga tol oh. 250. Harka Piloto Island. Ang pangalan pala. Ito po ay ano, nirerentahan din ito. Dito rin. 'Yun, may mas pala na So pagpupunta kayo doon sa pulo na yon, 250 yung bangka, per 250 per head, pero pag mag-overnight may additional. Kailangan po talaga may ganito. So kailangan daw talagang may gamit pang snorkeling, tapos may life vest at saka itong boat na to. Sandaan. Ayos, tulong na rin sa mga bangkero dito. Ayun. Sige po tayo, babalik na lang kami siguro sa ano po, Abainte. Ayan. Ito naman. Si Lunay yan. Ay, si Lunay. Iba po yun. Iba yun. Ayan. Wala daw mabibili ng pagkain doon sa islang yun. Wala rin pong ano doon. May nakatera ganun.
Meron din nakatira doon. Nasa taas. Nasa taas. Tatay, salamat po. Maraming salamat, tatay. Balik tayo sa Abainte, mga tol. At least konfirmado na. Konfirmado na, mga tol, yung impormasyon na nauha natin. Legit na yon. Bantay dagat na mismo yung may sabi. So, babalik tayo sa Abainte. Sa 20, ngayong Abainte, kasama ang mga tropa. Alright? Kasi itong barangay na to, mga tol, katabi lang nung barangay namin. Bale, isang kanto lang, liliko ka lang ng konti, mauna lang to. Ngayon lang kasi ako nakapasok dito sa kantong to. So dulo lang pala nito dagat, tapos andun yung bantay dagat. Ito naman yung airport dito sa Calapan. Ayan. Kaso mga maliliit na aeroplano lang yung nagpapalipad dyan. Mga siguro mga private plane pwede dyan. Ayan. Tapos dun sa banda ron, ito na yung tinitirhan namin. So yung mga tol, since wala man tayong ginagawa, at kagaya kanina, napag-usapan na rin natin yung pupuntahan namin sa mga susunod na linggo, naisipan ko na habang maliwanag pa, saktong alas 5 na ng hapon dito, kumuha na lang ng timelapse sa dagat para hindi sayang tong araw na to, para maging productive. Alright, tara, let's go. Sa ngayon, bisikleta lang yung gamit natin, pero in the future, baka magkaroon tayo ng ibang service. Malalaman nyo na lang yan. Pero gagamitin ko pa rin tong bike kasi napaka eco-friendly nito gamitin. At saka hindi natin kailangan mag-gasolina. Dito tayo sa kabilang side. Nung nakaraan dun tayo dumaan, so dito naman tayo. Alam ko pwede rin pumasok dito kahit na may bakod. Nakalagay doon sa pader na. Nakalagay doon sa pader na no trespassing. Ayan. Pero marami naman pumapasok. So pasok tayo. High tide kasi last pa ng alon. By next week, mapupuntahan na natin yon. Napakaganda doon ang mga coral reefs dyan. Saka white sand din siya. So excited na ako na mapuntahan namin yung kasama yung mga tropa ko. Alright? Sana abangan nyo yung mga vlogs sa paparating. Pupuntahan natin yung island na yan. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yet oh no.
to lang, dito lang sa bahay. At na-share ko lang sa inyo yung bulto sa impormasyon ng pupuntahan namin. Kasi struggle talaga kasi yung mga underrated na lugar, na mga magagandang lugar na hindi pa ganun kilala. Tapos pag sinerge mo sa internet, ang hirap hanapan ng impormasyon kung paano yung transportasyon, kung magkano, basta yung mga kompletong detalye. So siguro ang magiging goal ng mga vlog natin in the future, yung mga travel na gagawin natin. Pag nakarating tayo sa isang lugar, gagawa natin siya ng vlog na may kompletong detalye. Na yung tipong pag napanood ng mga tao yun, eh andun na, masasagot na agad yung katanungan nila. Kasi nahasit talaga ako mga tuldo sa pagre-research doon sa islang pinakita ko kanina, yung Harka Piloto, napupuntahan namin yung Abente. Kasi ang hirap na ako ng details, misik sa Google, nan lang yung nagbigay ng review, kung hindi pa ganang kompleto yung detalye. Kahit sa YouTube, ang hirap hanapan. So kaya na-share ko sa inyo mga tuldo ito, in case na gusto nyo i-try pumunta doon. Anyway, sa Abente, makikita nyo kung gaano kaganda yung lugar. Kung sakaling gusto nyo pumunta, bibigay ko yung kompletong detalye. At saka mura lang siya. So, ganoon na lang siguro yung mga target or goal natin in the future, mga tol. Kung ano man maratingin nating underrated na lugar na magaganda, dito sa Mindoro muna tayo. Huwag muna tayong lumayo. Pero in the future, baka Pilipinas siguro, yung travel natin. So yun, bibigyan natin ng magandang review, complete details para ma-discover din siya ng mga taong mahilig mag-research sa internet bago pumunta doon sa lugar. So yun lang mga tol, sana abangan nyo yung gagawin namin island hopping. Papakita ko talaga sa inyo. So syempre, i-click nyo na yung notification bell para ma-notify kayo in case na mag-upload ako ng ganun. At sa mga hindi pa nakasubscribe, click nyo na yung subscribe button. So kita kasi lang tayo sa sunod na vlog. At kagaya lang lagi siya sabi, stay positive lang, go lang sa tuloy ng buhay. Alright, Alan, see you!